Bilisan mo na. Ubusin mo na yan. Tanggalin mo na yung galit mo at inggit sa kanya, ha? Opo! Sige, Opo! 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 Tanggalin mo na. Napakalakas ng ano niya. Kahit 100 massage pa to, kahit 100 na mag-ilot dito, hindi ko mawala. Hindi karaniwan yung sakit niya sa likuran. Lagi siya nagpapamasahe. Lagi nagpapamasahe, pero hindi nawawala, di ba? Eh, babalik pa rin. Babalik, may nagdarasal. Lagi, makatigil mo naman ginawa. Balik ulit. Pag nawala ito, hindi na yan mababalikan kasi siselyuhan na yan eh. Hindi ito mawawala. Masyado marami oh. Kasama ko nga siya naglalakad araw-araw na sa bukid. Napakalakas yun eh. Bilisan mo, paspas ng paspas. Paspas ng paspas. Kahit kamay ko. Tala. Ubus. Huwag mo nang ulitin to, ha? Opo! Okay. Opo! Huwag ka na mahigit sa kanya magagalit, ha? Opo! Hindi, kalasin mo na ito. Ubusin mo na ito ng ubusin. Magkapatawaran na kayo. Humingi ka ng tawad kay Kristo. Patatawarin ka niya. Humingi ka ng tawad sa taong ginawa nito kasalanan mo. Kung ayaw hindi mo kaya, humingi ka ng tawad sa Diyos at huwag mo na ito ulitin, ha? Okay. Alam mo, marami po. Sobrang dami po. Tanggal. Sobrang dami. Matagal mo na ba siyang dinadasalan? Opo! Gano'ng katagal na? Taon na! Taon na. Hindi. Galit ka talaga sa kanya. Nainggit. Nainggit ako. Hindi. Tala. Ubusin mo na to, ha? Itigil mo na to. Walang kakwenta-kwenta ang mga away at galit sa puso. Hindi maghari dapat ang kapayapaan ni Heso Kristo sa inyong buhay. Magkakagulo-gulo na nga lang ang mundo, maharami pa kayong galit. Hindi ba kayo nakakatulog na maganda pagka hindi kayo nagagalit? Bakit sanay na sanay kayo magalit sa tao at sa inyong kamag-anak o anuman? Dapat nga matuwa kayo dahil kayo lang ay magkakakilala at magkakadugo. Naintindihan mo na? Itigil mo na ito. Huwag kang mag-alala, hindi ko to ibabalik sa iyong sakit. Pero pag nagkasala ka ulit sa aking ama, higit pa sa inaasa mo, hindi mo pa nakikita o nararamdaman sa tanan ng buhay mo ang paghihirap. Huwag sana gumapang ang hirap sa iyong buhay at sa iyong buong pamilya. Haring nawa sana huwag mangyari ito. Tinuro ng aking ama na kayo ay laging magpakumbaba sa Diyos. Tinuro niya na kayo ay laging tumawag sa Kanya upang ibigay niya ang lahat ng gusto niyo. Itigil niyo na yung mga inggit sa sarili niyo, sa Kanya niyo. Itanggalin mo na ito, ha? Kalasin mo lang yan ng kalasin. Ubusin mo. Tigil na to, ha? Palalayain kita na walang alinlangan at walang hinanaki at galit. Itigil mo na to. Hinto mo yung kamay mo. Huwag mo nang ulitin to, naiintindihan mo. Sa araw na ito ay walang alinlangan kitang papakawalan at hinanakit ang puso ko sa iyo. At ganoon din. Kapayapaan ang una at maghari at magpasawalang hanggan. Siya ay nawa. Amen. Inom ng tubig. Hinga ng malalim. Sige pa. Sige pa. Paramdaman mo likuran nyo kung anong pakaramdam nyo na ngayon. Hindi na masakit. Tumupo kayo dyan.
Para may balance na yung balakang nyo. Kahit isang dosena pa yan, ulit-ulitin. Paulit-ulit lang yan sinasabi. May nananalangin. Magkapatawaran, naiintindihan niyo po. Magtawad na kayo lahat, ha? Sige pa. Relax lang. Bugbog na yan sa ilot, oh. Over na yan sa masayo. Lamog na. Baga sa... Matagong prutas nito. Nagtitinda ka ng prutas. Tapos, ang daming mahawak, di naman bumibili. Lamog. Lamog na. Over na to sa massage. Over na yan, oh. Titigil mo muna yung pagmamasahe, oh. Sobra-sobra na, oh. Grabe na lambot nito, hindi na dapat po ganito. Bugbog na yan. Lagi siya nagpapamasayat mo sa kanya, eh. Ilang beses ka nagpamamasahe sa isang linggo? Minsan dalawa. Minsan dalawa, hindi pwede yun. Dapat isa, 15 inas katapusan lang. Pamamasahe, nabubugbog na ito. Wala. Bugbog na sa masahe. Yan naman. Diretso. Dito. Ilalak ko yung konti yung hangin para hindi masyadong malambot. Babampa. Okay. Tingnan mo ayos. Tayo. Purong tenga lang. Didikit. Tingnan na mayo. Pupuli. Tingnan natin kung mag-lock yung hangin. Di ba tumigas na? Hindi ka tulad kanina. Sobrang lambot. Sumobra na yung hangin. Kabubukas na bukas. Dapat hindi siya sobrang lambot. Ano ka? Wala kang buto. Nakasanggol. Malambot lang. Pisil. May... Wala ito. Tingnan mo muna likuran mo pala bago mo ipahigayin kita. Anong pinagkaiba? Nawala na dyan. Dito na lang ang patuloy yan. Patuloy yan ang mawala. Straight lang. Straight na hindi. Tama yan. Straight yung ano. Higa. Yan. Sige pa. Sige. Straight yung ilalim. Relax lang. Tapos, okay kamay ka lang. Ganito na tingin. Relax lang. Okay. Narinig mo yun? Saan tumunog yun? Sa pet mo, di ba? Pera pa yun doon sa may balakang mo. Hindi. Straight yan. Relax pa. Anong gagawin? Oh, kuha natin. Ngayon, baba mo yung paa mo. Malaking pinagkaiba niya, tingnan mo yung likuran mo. Nahilo ka hindi? Sige, may tinela siya. Tingnan mo kung anong pinagkaiba. Kahit yan lang yan, malalaman mo na. Igalaw-galaw mo yung katawan mo. Anong pinagkaiba? Sumpa ka. Sumpa ka na, sabi sa akin mo. Anong pinagkaiba? Ikot mo pa, sige 3 beses. Kahit dyan na lang kayo. Hindi, dito na lang kayo. Umikot, i-ganon nyo lang balakang mo. Hindi mo na kailangan ilakad dyan. Hindi, yung ikot yung balakang mo. Oo. Anong pinagkaiba? Malaki mo ang pinagkaiba, nawala Yung alin? sakit. Nawala yung sakit. Kahit isang dosena pa yan ipamasahe mo, ipahilot mo, araw-araw sa isang linggo, 2 beses masahe, pahilot yan, pahilot. Bugbog yan. Hindi pwede tayo bugbugin. Hindi ka naman kickboxer na ilalaban sa boxing. Para yung masahe. Ang pumasok ko sa isip ko. Galit eh. Di ba sabi sa'yo may nagagalit sa'yo? May naiingit sa'yo? Di ba kanina sinabi yun ng nakita? Oh, mayroon dito sa'yo nagagalit. Nakawag ko naman po yun. Iba pa rin kasi yung galit niya. Dati niya pa yun eh. Napuno na ng galit ng puso niya. Di ba naalala mo yung hinawakan kita kanina sa daliri? Sinabi ko may nagagalit sa'yo. Nag-detect na yung Panginoong Kristo sa akin. Ngayon, sabi ko nga, di ba bago pa kinabitan ng papel, sisilipin ko to kung babae ba talaga ito lalaki. Usay ang minsan pumapasok sa isip nyo na hindi nyo iniisip.
Ang importante talaga dyan, ang purpose dyan ay gumaling ka. Ano ang pinagkaiba ngayon? Magaling maano na po. Hindi kagaya ng pag Hindi ka tulad kanina. O kanina lang, bigyan mo. Pag gumanyan ako talagang sakit eh. Ngayon, wala na. Wala nang... Basta magkapatawaran na kayo. Ang labanan kasi sa spiritual, kung marunong ka magpatawad, marunong ka magpakumbaba, mas inaangat ng Diyos. Lahat ng sakit mo, hindi to basta bumabalik doon sa tao. Kung marunong ka magpatawad, gagawa ng paraan si Satanas na bigyan siya ng sakit. At least, kung ano man mangyari sa kanya, labas ka na kasi nagpatawad ka na. Pero kung ano man mangyari sa kanya at hindi ka nagpapatawad, iniisip mo lang kaya ka lang nagpatawad dahil simple lang. Buti nga sa'yo, nangyari sa'yo, nangyayari sa akin. Hindi pagpapatawad yun. Ang pagpapatawad yung kung ano man mangyari sa kanya, naunahan mo na at nangyari na ito, nagpatawad ka na. Bumukas yung portal mo, kaya nakita mo kung sino yung nakita ko sa utak mo. Pero ang importante kasi sa labanan sa spiritual na gumaling kayo. Di ba? Ano pakiramdam nyo ngayon? Gaan po. Sobrang gaan na. Salamat kay Heso Kristo. Salamat kay sa Panginoon Jesus Nazareno. Kaya sabi ko sa'yo, kahit ilang beses pa yung pahilot, paulit-ulit mo sinabi yan sa akin, hindi yan gagaling. Kasi na-detect ng sense ko, mayroong nagagalit sa'yo. O, tapos. Pwede ka naman pamasahe. Over yung pamasahe yung ginawa sa'yo, dapat 15 days Eh, lang. kasi nga ako, pag masakit nga ako yung ganito yan. No, nandun na tayo. Dapat pumunta ka sa mga manggagamot. Apo, baka pwede ako lang mamasahin. Pwede. Pwede na yan. Oo. Magpalagay ka na lang sa samo. At least magaling ka na. Lagyan mo siya kuya ng langis. Tapos yung kasama mo, lagyan mo rin pala sa balikat niya, pati sa balakang niya. Salamat. Taga saan ba kayo? Sa San Leonardo de Visia. San ano? San Leonardo. Do Nuevesia.